Nahulog pa. Mata. Favorite lure ko eh. Guys, nakaulit tayo guys ng barakuda. Yun. Not bad. Guys, yung favorite natin lure guys, huli ng barakuda. Yun, oh. Not bad. Okay, guys, try natin ulit guys, baka makahuli pa. Yun. Kala ko pre-king na eh. Bumaka wala pre, bumaon sa mata pre. Ha? Bumaon sa mata. Oh. So ayun guys, uwi muna kami guys kasi wala na yung strike. Pasok sa trabaho. Doon sa kabila guys, ang dami nag-fishing. Holiday kasi ngayon. Balik na lang kami guys next time, baka bukas or sa Sabado. Pero sa Sunday guys, ang maganda. Ganda ka fishing Sunday, maganda. See guys, hanggang sa muli. Paalam muna.